Buti na rin at nasolo kita. Kasi gusto kong sabihin that Adrian is mine. Huy, I was just kidding. Ano ka ba? Relax ka lang. Well, hindi pa kami. But I wanted to see your reaction. Cheers. Hi. Bakit ka nandito? Oh, yeah. Tita Odessa called me. Siyempre, she's worried sick about her niño. Hindi daw siya makatulog kagabi kasi ikaw lang iniisip niya. But looking at you right now, you seem fine. Right, Mitch? Sigurado naman akong inaalagaan mo siya, di ba? Tanya. Oh, why? Relax ka lang. I'm just asking. Truth is, gusto kong pasalamatan si Mitch for looking after you. So, Mitch, thank you very much. But since I'm here na, your services are no longer needed. So, we can go now. Bye. I'm still not feeling well, Aids. Actually, parang irritate nga yung back ko dito eh. Pwede pa ka nga. Atans, meron akong ointment dito. Baka matanggal yung kate mo. Pwede mo gamitin. Okay, thank you. Tayo ko palang nararamdaman. Baka gusto mo doon mag-squad. Pwede kitang ihatid sa room mo, Miss Tanya. Tsaka, konting scenes na lang naman yung kukunan namin patapos na. So. No. I'm okay. Actually, parang nawala yung sakit ng ulo ko. At tsaka yung back ko, okay na. In fairness, Mitch, effective tong gamot mo. Kaya siguro napipigilan mo yung kate mo. Mabuting tao si Sir Adrian. Wala namang rason para hindi ko siya magustuhan. Pero, boss ko lang siya at kaibigan. Hanggang dun lang? Hanggang dun lang. Mabuti na yung malinaw. Kasi ako, mahal ko si Adrian. Even if I bleed, I will keep fighting. Gusto kong malaman niyo para alam mo kung saan ka lulugan. Bravo! Alam mo, ikaw, ang galing-galing mo! Ang galing-galing mong mag-agaw. Kailangan ko pa talagang labelan lahat ng akin para hindi mo kunin at angkinin. Wala naman akong inaangkin eh. Gusto mo gumawa ako ng listahan ngayon? Siguro nga, mas okay yun. Para malaman mo kung tama talaga yung pagkakalabel mo, di ba? Kung yung binibintang mo sa akin na inaangkin ko, eh sa'yo talaga. Excuse me. Tumigil ka ba ako? Oh, ano tumigil? Aray! Tanya, ano ba? Aray! Tanya, ano ba? Tumigil ka na nga, di ba? Tumigil ka na, Tanya. Huwag ka na mag-alala, okay? Dahil wala akong intensyon na agawin sa'yo ang kahit ano o kahit sino. Lalong wala akong balak na makipagkumpetensya sa'yo, Tanya, dahil gawain lang yon ng mga miserableng tao na hindi marunong makontento! Ako? Miserable? Hindi marunong makontento? How dare you! Harot-harot mo! Tanya, boyfriend ko naman si Adrian eh, at parte ng isang relasyon ang maging sweet sa isa't isa. Sigurado, kung may boyfriend ka, yun din ang gagawin mo. Are you mocking me? Baka nakakalimutan Hindi ko nakakalimutan na tita kita. At mas matanda ka sa akin, kaya dapat respetuhin kita.
Pero sana, Tanya, respetuhin mo rin yung relasyon namin ni Adrian, di ba? Excuse me. Hindi pa tayo tapos! Aray! Tanya, ano ba? Ahas ka! Mga agaw! Hindi ka dapat rin nerespeto. At dapat sa'yo, kinakalat! I wanted to say sorry about last night. Ito, may peace offering ako para sa'yo. Mga cupcake na ako mismo ang nag-bake. They're sweet like you. I hope you like it. Ito, buksan mo. Tanya, ano yan? See that bulate. Ganyan ang bagay sa mga babaeng katulad mo. Na kung gaano ka inosente ang mukha, ganon din kalante. Tanya! Ano? Bakit? May nakalimutan ka. Ang totoong pagmamahal hindi nililimos at lalong hindi ninanakaw. Ang pagmamahal kusang binibigay. At Tanya, kung talagang mahal mo si Adrian, hayaan mo siya maging masaya. Hayaan mo kaming maging masaya. Not a chance. Eh di wala na akong ibang magagawa kundi i-defend ang relasyon namin laban sa'yo. At kung wala ka ng ibang magandang sasabihin, pwede ka nang lumabas sa kwarto ko. Sige, pero bago ko gawin yan, iiwan ko muna sa'yo to. Take that as a warning. Dahil obviously, hindi ka tinuruan ng mamay at papay mo na ganyan ang mga bagay sa mga ilusyonadang katulad mo! Tanya, wag na wag mong iinsulto ng mamay at papay ko sa harap ko! Dahil hindi nila ako tinuruan malakit ng kapwa, pero tao lang ako, Tanya! May hangganan ng pasensya ko! Hindi mo na ako masasaktan ka. Tumigil ka na! Natakas ka na naman. Pupuntahan mo na naman si Adrian. Napakalandi mo talaga. Mawalang galang na, tita. Pero wala kang karapatang pigilan ako at lalong wala kang karapatang tawagin akong malandi. Ah, so ayaw mo na malandi? Okay lang. Pwede din namang harot, higad, ahas, pabebe, o pa-victim. Anong gusto mo doon? Alam mo, Tanya, mahaba yung pasensya ko eh. Pero kung patuloy mo akong iinsultuin, baka kung anong magawa ko sa'yo. Try me. Pakita mo sa akin ang asal kali mo. O ano? Wala? Wala? Di mo kaya? Ha? Ayaw mo? Ha? Hindi ko pinasabi! Aray! Bitawan mo akong bitch! Alam ko nagkamali siya. Mali dahil nagpadala siya sa galit niya. Pero dad, alam ko kung saan siya nanggagaling. Worried lang siya sa mama niya. Critical ang lagay ni Tita Odessa dahil binaril siya ng walang kalaban-laban. At sigurado ko kung sa inyo po nangyari yung gagawin niyo rin yung ginawa ni Adrian. Sandali! Are you implying na mommy ko ang bumaril kay Tita Odessa? How dare you! You can't do that to my mom! Tanya! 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 It's all her fault, Mom! So you're saying abusive employers kami? Wala akong sinabi nila. But that's what you're implying. Alam mo, bahala ka sa buhay mo. Basta ako, malinis ang konsensya ko. Malinis ba? Pwes, dumihan natin. Tumigil ka na! Tumigil ka na!
na ito na sasampalin mo at susugurin mo ako. Dahil kung hindi, ako mismo magdadala sa presinto. Araw-araw, gabi-gabi, ay nagdarasal na damayan ng iliw ko. Nadangin